Basically guys pala itong Flowkey token no, na cryptocurrency, pwede tayong mag-earn ng up to 1 million pesos. And then yung gagawin nating entry, hindi ganong kamahal. Guys, yung link nasa description for this one. And then ano ba yung gagawin natin para... Welcome back sa Buhok Gaming. So guys, marami tayong nare-receive na message. Buhok Gaming, ano na? Anong cryptocurrency ba yung pwede natin bilhin right now para pag nag-bull run, kumita naman kami? Don't worry for this content, I got you covered. So walang iba kundi Flowkey. So guys, itong cryptocurrency na to, don't worry, yung link niya nasa description. Pwede niyong i-click pero iisa-isahin natin today yan. So wag na lang kayo mag-i-skip sa content natin para hindi niyo mag-miss out yung mga guide natin. Baka mamaya itong cryptocurrency na to para sa inyo na. Baka mamaya itong cryptocurrency na to ang magpapayaman sa iyo. At baka mamaya hindi ka pa nakasubscribe dito sa YouTube channel natin, pasubscribe na lang muna. So anyway, hindi na natin papatagalin yan. Double check natin tong Flowkey, kung okay ba to, paano ba bumili nito, ano ba yung magiging potential nito in the near future. So guys, ito yung main platform para dito kay Flowkey. So anyway, just to give you a heads up, nagkaroon din sila ng mga event sa China. Yes, nagkaroon sila ng mga big event sa China. And then also, pakita ko na lang din para malaman nyo lang no, kung gano'ng ka-solid talaga yung cryptocurrency na to. And ano ba yung magiging pwedeng impact no, ng cryptocurrency na to in the future. And nakikita nyo naman guys ha, itong ITF World 2023 kasama dito si Flowkey cryptocurrency. Siguro ito yung magiging advantage dyan. No? So alam nyo naman, no, sobrang daming cryptocurrency ngayon, ang daming meme token no, na alam natin pag binili is nagra-rug pull, nawawala, okay, imbis na kumita ka, malulugi ka pa. Siguro ayun yung advantage naman para dito kay Flowkey kasi nga big project siya, may foundation na siya, okay, meron na siyang backbone kung baga, kung institution na yung cryptocurrency na to. At the same time, very low no, entry cost, pwede na tayo magkaroon ng crypto token. Guys, ito pinapakita ko naman sa inyong content na yan, nandiyan din naman yan sa mismong Twitter post nila. Okay, pakita ko lang mismo yung Twitter post for this one. So, ito yung Twitter post nila. Don't worry guys, yung mga news niyan, okay, ilalagay ko yung link sa description. And be mindful guys ha, ngayon nag-focus na rin yung Flowkey sa China. Alam naman natin yung nagiging impact no, ng mga cryptocurrency pag pumunta na sa China. Okay guys, kakapasok pa lang nila dyan. Okay, since nadyadyan naman yan, and then alam naman natin daw yung mga Chinese people din kung gaano silang kadami yung investors nila in terms of business, in terms of stock, in terms of cryptocurrency. Once na pumasok yung mga yan dyan, expect no, growth, expect movement. Ay lang naman yung mga inaasahan natin for this one. So Buhok Gaming, interesado ako, gusto ko sanang bumili ng Flowkey. Magkano ba right now yan? Guys, nung check natin sa CoinGecko, ito lang naman yung mismong price ni Flowkey at this very moment. Again, wala pang piso, magkakaroon ka na ng Flowkey token. For example, no, naka-PHP ako, no. So for example, 1,000 pesos. 2,000 pala yung lagay ko. Yan, 1,000 pesos. Guys, yung 1,000 pesos mo, definitely, ito na yung Flowkey na pwede mong makuha. Okay, ito na yung Flowkey na pwede mong makuha. That's around 500,000 500 or half a million. Okay, half a million na natin. So, ito na yung pwede mong makuha. Yung 1,000 pesos mo at this very moment. Just imagine guys ha, ito yung akin ha. Since big project to, may backbone, almost half a million no, yung magiging Flowkey token natin for 1,000 pesos. Pag naging piso kaya to, magkano na yung pera natin? Okay, imagine ito yung magiging puhunan natin. Ko-convert lang natin 1,000 pesos. I-hold ko lang itong cryptocurrency na to kasi nakita ko yung potential. Okay, pag naging piso yung presyo ng token na yan, yes, half a million na po yung pera natin. Okay, pag kinonvert. So, ang gagawin ko na lang pala, para sure, gagawin ko na lang palang 2,000 pesos. Kasi ako guys, almost 10,000 yung binili kong Flowkey kasi nakita ko yung project niyan. Pero sa budget meal entry, yung 2,000 pesos ko pala, i-hold ko lang tong cryptocurrency na to. Pag nag-bull run na at naging piso yung presyo niyan, okay, milyonaryo ka na po. Okay, ganun lang naman yung pinapakita ko sa inyo. And then entry cost lang natin, 2,000. Napakababa lang yan. Budget meal na yan. Kung di nyo pa rin kaya ng 2,000, okay, meron lang akong 500 lang yung pera ko, Buhok Gaming. Why not? Okay? Pag naging piso yan, meron ka pa rin 279,000 pesos. Pag nag-bull run na. Which is lahat naman ng holder, no? Ayan yung hinihintay natin, yung mag bubulora na. Okay, kaya tayo nag-hold. Ito na yung para sa future natin. Ako guys, I have several cryptocurrency, I have several token na hinihintay ko na lang mag-bull run. So, hinidin ko lang yan. So, ibig sabihin kung ano yung mga nandiyadyaan, ayun yung mga token na ginagamit ko. For example, bibili ako ng Flowkey. Type nyo lang dito guys sa Binance, no, yung Flowkey. Yan. So, kung bibili ka dyan, pwede ka nang mag-trade, no. I-click mo lang yung trade and then for example, Flowkey to USDT. Okay, kung USDT yung meron ka, pwedeng-pwede yan. And then for example, kung bibili ka naman, so, close lang natin yan, no. So, meron ditong buy and sell. Pero syempre, since buying ka, i-click mo lang tong buy Flowkey. Okay, ganun lang namang kadalian. And then make sure na i-click mo lang tong market. Okay, para automatic bibili ka na. Hindi ka na mag-aabang para mabilis na. So, kung ilan yung Flowkey na gusto mo, for example, nilagay natin kanina. So, depende sa yan, no? Kung ilan yung gusto mo. Pero definitely, Binance yung gagamitin natin kung gusto natin bumili. Pero hindi lang Binance guys, marami tayong platform para gamitin, bumili dito sa Flowkey. No? So anyway, dito sa main website nila makikita nyo guys, meron pa silang mga upcoming na play to earn. For example, yung Valhalla, no? So itong Valhalla naman to, wait ko lang. Yan. So itong Valhalla naman to guys, meron naman tong mga details for this one. And then gagamitin lang natin yung browser natin. Pwede natin gamitin yung PC natin para ma-enjoy natin tong play to earn na to. This game also will use din, no, yung Flowkey token. So anyway, yung link naman nito para kay Valhalla, ilalagay ko na lang din sa description. Okay, pag nag-play ka yan, nandiyan naman lahat ng details. And then yung mismo play to earn niya guys, may pagka-RPG din naman siya mismo, no? Pero anyway, kung gusto mo yung mga ganitong klaseng concept, gusto mo mag-focus sa play to earn, please double check nyo rin tong Valhalla. Very good project din yan. Mismo yung mga scholar natin, nilalaro din tong Valhalla. Siyempre, additional din, no, para sa atin. And then entry naman yan is naka-budget meal lang din. Okay, naka-budget meal lang tayo dito guys. Hindi tayo papasok, no, ng sobrang malakihan na, sobrang magastos na, no. Hindi tayo gano'n, no. Alam nyo naman dito sa Book Gaming Channel, pag mga budget meal, mababang entry cost, dun lang muna tayo. Kasi nga, cryptocurrency kahit sabihin mo gano'ng ka-solid yan. Cryptocurrency kahit sabihin mo na gano'ng ka-daming backer niyan, gano'ng ka-daming sumusuporta dyan, okay, hindi pa rin natin masasabi kung ano yung pwede mangyari dyan sa project niya. So, yung nilalagay lang natin, yung mga kaya natin ipatalo. Similar dito kay Valhalla guys, pwede nyong laruin and then yung mismong earning naman niya, goods naman, hindi siya ganong groundbreaking pagdating sa earning na. Pero kung meron kayong time, meron kayong internet connection, gusto nyong ipasok, no, yung budget nyo na medyo mababa, kaya natin, please pa-double check na rin tong Valhalla. Don't worry, yung mga link naman nito lahat, ilalagay ko din sa description later. So, yan yung mismong ano, pwede na natin i-play now yan if you want to. Just make sure na i-coconnect lang natin yung wallet natin for this one. Okay? And then, pakita ko na lang din sa inyo guys, yung mga NFTs for Flowkey. Available lahat yan sa OpenSea naman. Okay guys, sa OpenSea may mga NFT din na sila. Okay, so ayun yung mga option natin dito sa platform na to. So kung gusto mo lang ng cryptocurrency, magpo-focus ka lang, bibili lang tayo ng Flowkey token sa Binance. Okay, pwede naman tayo bumili sa Binance. Pero mamaya may mga several shop na papakita ko sa inyo. And then siguro, kung naghahanap naman kayo ng mga NFT, meron din silang available na NFT nasa OpenSea. Ito yung mga prices nila. And then yung floor price, makikita ba natin? Okay, 0.03 Ethereum. Pakita ko lang din yung floor price guys. In pesos na lang, no? Para magkaroon tayo ng idea. So, Ethereum natin. Ito, Ethereum. So, kasi yung price kasi guys, pa iba-iba, no? So, that's 0.03. 0.03. So that's around 3,198 pesos. And syempre, kung familiar kayo sa mga NFT in the future, habang tumatagal, habang kumukonte, no, yung supply ng mga NFTs, nagmamahal yan. Okay, ganun po kasi yung mga NFTs, limited edition kasi sila. So ito yung floor price niya, that's around 3,100 something. So depende yan sa nagbebenta, no. So ibig sabihin ng floor price for OpenSea, kumbaga yun yung standard price for NFT na nandito, right? And then balik lang tayo saglit, no, dito sa ito, yung Flowkey Locker. So para at least makita lang natin isa-isa, or Flowkey Locker rather. So this one, self-explanatory na lang naman to. Dito yung mga datas, record kung ano na yung naging movement para kay Flowkey. Pero to be honest guys, kung bago ka pa lang, no, newbie ka pa lang, hindi mo na kailangan masyado pang i-check to. Pero kung baga nasa tenured level ka na, gusto mo talagang i-double check lahat-lahat, gusto mong usisiin lahat-lahat, or baka mamaya, no, gusto mong tumalpak ng milyon-milyon sa Floki token. Make sure na pabasa to kasi importante ito in terms of security. Pero kung magbabudget meal ka lang naman, okay na kahit na wag na natin basahin to. Pero kung may time ka, mas okay kung babasahin mo pa rin. Pero syempre, it will takes time naman. Pero lahat naman ng data information about dito kay Flockify Locker nandito na rin naman. Ako kasi binasa ko na yan before, hindi naman siya nagbago. So anyway, you can read it with your own leisure naman. Okay, so pakita ko lang again atong flow, wag na to. University of Floki, please, atong white paper, pa-double check na lang if you want to. And then yung mga news nila guys, nandito na rin, nakalagay na rin lahat yan. And then kanina guys, nasabi ko sa inyo, no, yung mismong mga bilihan, nababa ko lang mostly. Yan, where to buy Floki. So kanina pinakita ko yung Binance, okay, kasi yun yung ginagamit ko. Pero pwede rin yung gamitin yung OKX, BSwap, pwede naman yan. Kahit yung credit card, pwede kayong gumamit. And then Uniswap, okay lang din. And then PancakeSwap. Kanina nung chinek ko sa PancakeSwap, hindi ko sure, no, but hindi ko makita yung Floki. Pero kung makikita nyo, please gamitin nyo na lang yung contract dun sa CoinGecko. Okay? So ayan, yung mga pwede natin pag bentahan or mag-buy and sell, no? So ako kasi Binance, so depende kung ano yung ginagamit nyo na platform, magagamit or makakabili kayo buy and sell. Okay, pero yung goal guys, again ha, yung goal is bibili tayo ng pinakamababang presyo, which is nakita naman natin kanina yung price for Floki. Search ko na yan si Floki. So nakita natin yung price guys. Ito yung price niyan. So yung goal natin, okay, yung ako mismo, yung goal ko is bibili ako niyan and then hihintayin ko maging piso. Okay, ayun yung gusto ko. Okay, hindi ako bibitaw dito kay Floki hanggat hindi nagiging piso to. Okay, kahit tabutin ako ng ilang buwan, kahit tabutin ako ng isang taon. Okay, basta ang goal, pag nag-bull run, meron akong hawak na Floki token. Okay, bumili ako ng 2,000. Okay, around 1 million Floki token yung 2,000 na nakuha ko. And then pag nag-bull run na yan guys, yung nabili natin, definitely yung 2,000 magiging, alam nyo na. So ayun yung goal. So depende rin kung ano yung goal nyo. Depende rin kung ano yung gusto nyong kita. Baka mamaya hindi nyo naman gusto yung 1 million. Baka gusto nyo lang around 200,000. Okay na kayo doon. Around 300,000, 500,000. Kasi iba-iba tayo ng tolerance, no, pagdating sa risk management, no? So ako 1 million, hihintayin ko yan. Okay, yun lang naman yung hinihintay ko kasi nga napakababa lang naman ang entry na ilalagay ko. So kayo din pwede nyong i-double check yan. And then guys, sa Twitter page, no, para dito kay Floki, nakita nyo naman guys ha, pagdating sa China talaga, pinasok na talaga nila. Okay, para sa akin bullish to. Okay, bullish move yan na ginawa ni Floki kasi na-mention ko kanina guys, no, iba talaga, no, pag yung mga project, mga business, no, hinawakan na or nagkaroon na ng attachment, no, sa China. Okay, ganun kasi yung mga ano talaga natin, ini-expect natin, and for me, that's bullish. Okay, marami ng project, marami ng business, no, once na nagkaroon na tayo ng mga Chinese investors, no, mga Chinese project na yan, iba yung nagiging dating. Kasi ewan ko ba, ba't ang gagaling ng mga Chinese pagdating sa negosyo? Siguro kayo din, no, alam nyo na kung gaano kagagaling yung mga Chinese na yan pagdating sa negosyo, which is para sa akin good thing kasi nagkaroon ng pumasok si Floki sa ganong klaseng situation. Para sa akin, that's good. Para sa akin, that's bullish. Kung may nakikita kayong negative pagdating naman sa pag-join, no, sa China, baka may mga bad experience kayo, please, pa-comment na lang para malaman din natin, or baka may hindi tayo nakikita sa mga ganong klaseng movement. Pero anyway, for me, that's a good thing. For me, that's a good step para dito kay Floki. Hopefully, no, magtuloy-tuloy, hopefully sumabay si Floki pagdating sa bull market natin, which is doon na rin naman talaga tayo pupunta guys sa bull market, no. Ay naman talaga yung inaasahan natin. Again guys, yung mga game niyan, yung mga Viking Army niya, nakita naman natin kanina, nandoon na sa Valhalla, no. And then syempre yung Floki daw contract nandito na rin. So basically lahat ng info na gusto natin sa cryptocurrency natin or sa cryptocurrency na to, okay, nandito na lahat. Okay, makikita natin, pwede nating basahin. Okay, and then again, yung cryptocurrency na to guys, big project yan. Okay, big project tong cryptocurrency na to. So kung alam nyo kung gano'ng ka-big yung Binance, yung Bitcoin, yung Ethereum na cryptocurrency, pwede nating isama si Floki dyan. Nasa top yan sa CoinGecko. Hindi naman to yung basta-basta mga token lang na biglang mawawala. Hindi po siya gano'n. Matagal na si Floki sa market. So makikita natin yung mga partners nila nandito din sa mismong website ni Floki. Okay, pwede kayo mag-join dyan. Nandiyan na yan. Again, napaka-straightforward lang nitong Floki. Okay, and then yung ecosystem niya, pinakita ko na sa inyo yung mga utilization ng cryptocurrency ni Floki. Obviously, maganda. And then, obviously, kung gusto mo ng token na to, kung gusto mo ng cryptocurrency na to, napaka-mura lang. Alright? So guys, ayan, nakita natin no, yung overview natin para dito kay Floki. So obviously guys, hindi nyo natatanong no, Book Gaming, papasukin mo ba yan? Yes, pinasok ko na po itong Floki. Right now, I think yung last na video ko is worth 10,000 pesos. So nakita nyo naman yung guide natin. Hindi mo naman kailangan no, ng 10,000 as low as 500 pesos. No? Goods na yan pag naging piso yung price ng cryptocurrency na to. Siguro yung iba sasabihin, magko-comment, Book Gaming, baka naman matagal pa yung piso na yan. Asa na lang tayo sa piso. Hindi ko kayo, kumbaga hindi natin masasabi, no? Kung yung comment ko na yan, pwedeng matagal pa, pwedeng hindi naman, pwedeng mabilis. Kasi guys, wala talagang nakakaalam. Pero the main point is, holder na tayo nito. Okay, baka mamaya kasi paggising na lang natin, piso na to. Okay, saka pa tayo mang hinayaw. Doon naman kadalasan nangyayari na no, yung mga hindi nakakahabol, kadalasan nabibiter sila kasi hindi nakahabol. And then sa mga nakahabol naman, sila yung mas, kumbaga sila yung nag-take ng risk no, nung simula pa lang. Gano'n kasi yung laban ng target. So, take the risk or lose it forever. So, gano'n lang naman yan. So, ako guys, risk taker since day one. And then nakita nyo naman, hindi naman lahat nagsasucess, pero yung mga nagsasucess, kayo din yung nagpabago sa lifestyle at buhay ko, which is I'm very thankful kasi I take those risks. So, kanya-kanyang risk management yan, kanya-kanyang budget tolerance lang naman yan, okay? Nasa sa inyo yan. So, investment nyo, okay, obligasyon nyo, responsibilidad nyo, okay? So, technique ko lang, and then paulit-ulit ko lang na sinasabi sa inyo, yung ginagastos ko lang, no? Yung mga pera na kaya ko talagang ipatalo. Okay, meron ako 500 pesos, meron ako 200 pesos, kaya kong patalo, gora na yan, okay? Nandiyan na yan, and then kung magsasucess yan, good thing, thank you Lord, and then kung hindi naman, okay lang, kasi nga I'm expecting to lose that money anyway, kasi yun lang naman yung mindset, right? So anyway, always remember, Book Gaming loves you. I'll see you again in my next video. Salamat!